Yun mga ka-idol, siyempre ngayon mga ka-idol, magguyod na putag saging. Ayan yung karero namin, oh. Ayan, motor mga ka-idol. Ayan, kaya ba de? Bade, kaya? Ayan mga ka-idol, oh. Yan lahat mga ka-idol. Dali na tayo sa packing yan. Oh, di ba? Oh, wow! Oh, di ba? Dami mga ka-idol, oh. Oh, nasa 200 piraso to mga ka-idol. Ayan, yun yung una mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, yun yung pangalawang inihila na saging. Kasi yung una, nasa 100 piraso yun. Tapos ito mga ka-idol, 100 din. Ayan, motor yung umihila mga ka-idol. Ayan, kaya pre, kaya? Kaya! Ayan mga ka-idol, oh. Dami, oh, di ba? Ayan, yan lahat yung na-harvest natin mga ka-idol. Ayan lahat. Hindi pa kami tapos mga ka-idol. Dahil kabila na naman kami mag-harvest ng saging. Ayan yung hindi pa na nalagyan namin ng saging, oh. Ayan. Ayan pa lahat mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi ma-update sa walang kwentang video natin. Bye-bye!